Mars, it's me again, Anthony. Welcome back to my channels. For today's videos guys, gagawa kami ng inihaw na pork. Ayan na guys, dito na kami, naghihaw na kami. Mayroon pala tayong talong. Ayan, ang laki ng talong. I love it, ang laki. Ayan guys, tatlong talong siya. Hawakan mo be, talong. Talong. Masarap ba to? Ay, taray. Sarap ba to? Cedric, sarap ng talong, no? I love it. Sarap. So, ito nga yung inihaw namin na pork, guys. Diba? Ang sarap niya. Ito na siya, guys. Yung pork na inihaw. Sarap. Isama na natin yung talong. Ayan, ang laki ng talong. My God, nagwa-violet. Ay, nilalagay mo. Sabihin mo naman. Ito yung pinagbabada. Ay, taray. Kasi nilalagay siya, oh. Ito po, ito yung nilalagay niya. Ayan, no. Ano siya, toyo with ketchup. Tapos yung binabaran. Yun yung pinaghalo niya. Tapos yun yung inilalagay niya dito. Sa inihaw. Diba? Para mas malasa siya. Ay ka naman. Wow! Ganda yan, no? Para. Kamukha ko daw siya. Parang hindi naman. Mas maganda ako sa kanya, mga Mars. Alam niyo yan. So, ayan na nga guys, so diba? Ito yung kapatid ko, oh. Hi ka naman! Ito yung kapatid ko, sipag mag-ihaw, oh, diba? Pak. Ayan guys. Diba? Mga Mars, sarap ng inihaw. So, ayan na siya guys. Oh, sarap. Sarap niya.
nandito pa rin kami mga Marcel. Hindi pa luto. Hi ka. Ano yan? Ayun, meron kaming talong. Ang laki ng talong, mga Mars. Ang sarap nito, malaki. Ito yung talong. Hihihawi din siya. Ang laki ng talong, haba. Pag mga ginawang talong, gustong gusto ko siya, mga Mars. Ang sarap. So, ilalagay na natin siya dito. Diba? So, ayun na, sis. Kumusta na? Luto na ba yung inihaw natin dyan? Ayan, luto na daw siya. Luto na ang inihaw. Ring. Ayan, mga Mars, luto na siya. Silalagay natin siya dito. Sarap! Sabihin mo, sarap ng inihaw, yummy, no? Cedric, sabihin mo. Ano masasabi mo? Ayan ang mga sis, mga Marce. Sabihin mo, yay! Ayan, sarap. Sabihin mo, yummy! Tingin sa camera. Ang arte, Sabihin mo, bakit ang puti? Masarap. Wow! Wow, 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 wow! Hindi ka dito, Uy! Wala kang ano. Wala? Miss ko na kadiri bata na daw walang baryo. So yun na mga Mars, tapos ng ating hinihaw na fork. So kukunin na natin siya. Yan na Mars, so luto na siya. Sarap, I love it. Alam niyo, paborito ko talaga to sa lahat. So ayun na po, lalagyan na natin siya sa lagayan. Ganun. Yan siya guys. Yan. Yan na siya guys. Sarap. So ayun na nga, tapos na yung ating tawag dito, hinihaw na pork. So thank you for watching guys, and sana nagustuhan niyo yung mga video na ginagawa ko, and see you in my next video. Salamat po. God bless.